Budista and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, we will be doing a quick review sa isang bagong cosmetic brand na lumilitaw ngayon sa ating beauty market. So guys, I'm so excited na sabihin sa inyo at i-review sa inyo itong mga products na to. So without further ado, let's jump to the video. So yun guys, ang beauty products na i-review natin for today ay walang iba kundi galing sa Crystal Skin Essentials. Napadala sila sa akin ng package. Ganito yung itsura ng package na pinadala sa akin. Nakalagay lang siya sa isang color white na box. Sobrang cute ng box. Matigas sa matibay din. Tapos sa package nakalagay yung kanilang name. Yan, Crystal Skin Essentials. When you open the package, so yan guys, napansin nyo is na-unbox ko na siya. Siyempre naka-bubble wrap to nung pinadala. So kung gusto nyo makita yung quick unboxing montage ng mga products na naman ito, feel free to go to my IG account. Nandun yung naka-upload yun sa aking IGTV. And nandun na rin yung quick swatches ng mga lip tints dito. Kita nyo dito yung mga laman na package. Yan, ito yung laman niya. Tapos meron ditong mga parang mga ganito, mga designs na ganyan. And then may mga stickers din. Tapos, the package comes in 5 flavors of lip scrub. So, I will be doing a separate review sa mga lip scrub nila. Sa IGTV na lang siguro, so stay tuned. Aside from lip scrub, meron din silang pinadala sa akin na Gluta Collagen. So, sobrang laki niya, 135 grams. Malaki siya compare sa usual kojic na nakikita natin. So I will be doing also a separate review about this. Siguro sa IGTV nilang demo kung paano ko siya gagamitin. Marami silang iba't ibang klase ng sabon. Depende na lang kung ano yung needs ng skin nyo. So aside from the Gluta Collagen, nagpadala sila sa akin ng complete collection, complete shades ng kanilang lip and cheek tint collection. Ito yung mga lip tint. So, yan guys. So, mapapansin nyo, tinanggal ko na rin yung mga seal nila kasi I've tried this before na sa aking IGTV swatches. Kung pinadala rin sila sa aking letter dito, which is a sticker siya. So, super cute. Nag-effort talaga si CEO para padalhan ako ng mga ganitong cute na stuff. Tapos, pag open mo ng box, makikita mo dito yung tagline ng mismong brand, which is, but first, self-care. For today's review, focus lang muna natin lahat ng ating attention sa mga lip and cheek tint kasi dito talaga ako na-excite. At saka alam nyo naman, kilala nyo naman ako, mahilig talaga ako sa mga lip and cheek tints. Bago tayo mag-start dun sa pinaka-reviews ng mga products na to, let's do a quick swatch party muna para makita nyo yung mga shades nito. So, yeah! Everything retails for only 80 pesos. Diba? Super affordable. Kahit bata, kahit estudyante, kayang bilhin. We don't have any physical store yet, but they are available on Facebook, Instagram, and of course, in Shoppee. So, follow nyo lang sila, Crystal Skin Essentials. Ilalagay ko na lang din sa description box yung link. Alam nyo guys, I am very much particular pagdating sa mga packaging ng mga brands, lalo na kapag ina-endorse ko or nire-review ko. Kasi packaging plays an important role sa mga brands kasi ito yung first impression, ito yung unang-unang makikita bago ang quality, diba? What can I say about the packaging is that usual one. There's nothing really special sa packaging. Sana siguro mag-upgrade yung kanilang packaging ng mas unique, madaling matandaan, yung tatatak talaga. Siguro yung format ng mga details, sana baguhin nila. Sana mas lakihan nila yung shade range para mas mabilis makita. Other than that, yon okay naman ako sa
packaging niya. Kasi, informative naman kasi nakita ko naman lahat na mga gusto kong makita, like yung contents, yung formulation, and then yung expiration date. Ang nakalagay dito guys is fruiticet. Ang kiniklaim nila. So when you open the cup, maamoy mo talaga fruiticet siya. And then when you apply, hindi siya ganun katamis, pero wala siyang bitter taste. I am very much impressed pagdating sa shade range kasi yung kanilang nirelease, may mga shade na nakita ko na ngayon ko lang nakita. Usual din, pero yung as in na formulate nila as na magsaserve din as your blush, ang galing. Kasi may mga lip and cheek tints na kiniklaim nila na lip and cheek tint sila, pero sa lips lang sila nag-work, lalo na yung kulay. Nagustuhan ko yung buildability niya kasi even though na pinagpatong-patong ko siya sa aking lips, it feels very lightweight, sobrang smooth, parang wala ka pa rin nararamdaman na suot mo siya. And then aside from that, sobrang smooth niya lang ilagay. Isa sa mga nagustuhan ko sa packaging nito is yung roller niya. Dahil one glide, lumalabas na agad yung pigments. At guys, guess what? Hindi siya nagli-leak. Kahit nakatuwad siyang ganyan, hindi siya nagli-leak. Kasi kahit i-build ko siya ng i-build, ang ganda pa rin. Hindi siya naging tacky, hindi siya nanunuyo lang dito sa gitna. Hindi ko ma-explain talaga yung formulation niya kasi sobrang gaan, sobrang sarap niyang i-glide ng i-glide sa labi. Kasi yung formulation niya sobrang lightweight lang, tapos sobrang smooth. Matte yung effect niya sa akin, but it doesn't dry my lips, tapos hindi rin siya nag-i-stuck dun sa mga lines ng lips natin. Hindi siya nag-i-stuck, hindi siya pumapasok dun sa loob, kaya nagustuhan ko rin yung formulation niya. Tapos sobrang dali lang mo lang siyang iganyan. Guys, yan, itatry natin later on yan sa ating cheeks, kung makikita natin yung formula, para makita nyo kung applicable ba siyang gamitin as your lip and cheek tint. Kahapon, nagawa na rin ako ng swatches na nito. Natry ko na talaga siya. And then guys, nagpa-ice ako ng hair kahapon. And uminom din ako ng milk tea. Hindi siya natanggal. As in real talk, hindi siya natanggal. Tapos, ganun pa rin, walang namuok sa loob. And then, even, fine na fine yung kanilang pigments na talagang didikit sa labi mo ng pangmatagalan. And when you use it as a blush naman, hapon is hanggang natulog ako. Siyempre, nagilamos ako, diba? Nagilamos ako. Pero hanggang natulog ako, kung hindi ako maghihilamos, maglalas pa siya till tomorrow. Ganun siya long lasting, guys. And then, guess what, guys? Magbibigay lang ako sa inyo ng konting trivia. Ang formula kasi ng lip and cheek tint na to is gel-based. When we say gel-based, mas long-lasting siya compared sa mga oil-based lip and cheek tints and water-based. So, I suggest na kung bibili kayo ng mga lip and cheek tint, hanapin niyo yung semi-gel kasi mas maganda yung formulation nila at mas matagal talaga silang mawawala sa inyo. Less na yung retouch at hindi ka mag-aalala kung namumutla ka na ba or what. Kita niyo yun, guys. Sobrang gustong-gusto ko talaga to as a blush. Ayan ang series kapag nilagay mo siya sa cheeks mo. So, kasi ang crimson kasi is medyo orange. Wow! So, ang gusto ko dito, guys, itong crimson. Mas gusto ko siya as a blush. Favorite ko talaga to. Crimson. So, tinanggal ko na yung aking blush. So, try na natin si Rosewood and si Cardigans. At, isa pa, hindi ko nararamdaman na malagkit siya sa face ko. Ang ganda ng formula talaga na ito. Okay siya talaga pag blush. Alam nyo kasi na-amaze ako talaga sa formula na ito. Rosewood to, guys. Si Rosewood. Oh my God! Kung gusto nyo ng red as a blush, go. Push nyo lang. O, diba? Super blendable, like, kahit wala kang tools na gamitin, mabiblend mo siya. Ang galing nun.
Galing talaga, promise. Yun nga lang ang ayoko kay Cardinal. Kasi sa sobrang pigmented niya, nagsisave in siya sa aking mga pores. At nagiging visible sila. Dahil sobrang pigmented. So, si Crimson talaga gusto ko as a blush. Si Rosewood at ito po si Cardinal. So, yun guys, natanggal ko na yung dalawang shade sa aking face at kaya nakikita niyo sobrang pigmented nila. Ito sa series, si Crimson, si Rosewood, and si Cardinal na naparami yata yung lagay ko. Ayun, medyo violet siya. Plum. Ganun yung shade ni Sangria. Diba? Buildable siya, mamshi. Hindi siya nagmamapa. Ay, alam nyo, ang ganda talaga ng formula ni Crystal Essentials. Siguro, I suggest na magkaroon sila ng cream blushes, clay blush, ganon. Kasi, kung yung lip and cheek tint na gawa nila as a blush, nag-work as a blush, paano pa kaya yung mga clay blushes nila kapag nag-work or pag nagawa nila? Siguro, sobrang ganda rin nun. Makikita mo talaga yung itsura ng shade pag nilagay mo sa skin. Ayan siya, guys. Ayan si Sangria. So, yun. Plus points sa formulation. Ang ganda ng scent. Maganda yung longevity niya. Matagal talaga. Ano pa ba? Price. Sobrang budget-friendly. Ang favorite shade ko dito sa collection nito is si Crimson and Rosewood. Tapos si Cardinal. Yan. Nagustuhan ko silang tatlo. Kasi talagang nag-work sila sa akin both sa cheeks at si Cardinal hindi gaano, pero gustong-gusto ko yung color payoff niya pagdating sa lips ko. Ang masasabi ko lang dito sa Crystal Essential, siguro medyo i-level up lang natin yung ating packaging, but manageable naman yon. Tapos pagdating sa formula, wala talaga akong masabi, guys. Kasi isa sa mga nagustuhan ko talaga sa kanila is yung blendability. Sobrang galing i-blend, as in, one glide, a little goes a long way lang, you're good to go. If you guys want to avail lip and cheek tints ng Crystal Essential, feel free to go sa kanilang mga shop sa Facebook and sa Instagram. They're also available in Shoppee. They're also looking for resellers and distributors. Kung gusto nyong mag-business, mag-start ng business with them, inquire now or mag-comment lang kayo sa baba para ako na bahala makipag-coordinate sa CEO nila kung gusto nyo maging member or maging part ng growing family nito. Kasi I strongly recommend dahil hindi kayo mapapahiya pagdating sa quality. Doon lang po tinatapos ang ating video for today, guys. And see you guys on my next one. Bye!